kakabsat! So, it's me again, your Miss Sinamit. Dahil nga nalaman kong nagpapa-reaper na si daddy ko, tignan nyo naman. Dali-dali akong tumayo. Kahit kakagaling ko pa lang sa balog at ang sakit-sakit pa ng katawan ko, ayan, binigay pa niya sa akin yung sombrero niya dahil kailangan daw may sombrero. At panak sumublat ang reaper. Padasak mama dahito yung reaper nga kung kunada. Tangamin nga nakaparpartak dahito nga pa nag-reaper. Naalala ko nun yung ginagapas nila ng ilang araw. Ngayon natatapos na lang siya ng isang araw or ilang oras lamang. Kahit ako nung kakabsat, naranasan ko na rin naggapas and ang sakit sa kamay, tapos minsan inasusugat ko pa ng kumpay yung kamay ko. Ngayon naman may panibago na namang makina itong reaper kakabsat and tingnan nyo naman sobrang bilis lang. Nagpaturo mo nga muna ako kay kuya kung paano ito gamitin, kung paano i-drive, and ayan na nga tinuturuan ako ni kuya na itaas ko pa. Tapos, eto lang pala yung ginagalaw sa may right hand ko. Eto lang hinawakan ko. Eto lang yung ginagalaw sa pakaliwa at pakanan. Sobrang dali lang naman siya i-drive kakabsat and kailangan mo lang ng i-control talaga. Parang nagdadrive ka lang ng kotse, ganun. Mas mabilis pa nga to parang motor lang. Pero akala nyo yun kakabsat, sobrang dali lang pala ng mag-reaper. Tapos, yung ginagawa namin yun, yung paggagapas, sobrang tagal, sobrang hirap. Ang init-init, ang kati-kati, tapos minsan nasusugat pa talaga mga kamay namin. Hindi lang yung paggagapas talaga kakabsat, aji pa agibat ti nagapas, tapos kapag naibat mo na, magtitimbon ka, ayun. After mo magtimbon kakabsat, meron pa yung tinatawag nilang tracer. Matagal na naman yung kakabsat. Maalala ko noon, nakikiwagwag kami kapag may nagtitrecer. Amoy tayo wagwag, basta yung dayami kakabsat, pinapampag namin yan kasi may mga naiiwang mga palay or naisasama, ganun. Tapos yun yung binebenta namin noon. Pero ngayon, tingnan nyo naman, sobrang bilis na lang tong makin ng reaper na tinatawag nila. Buti nga kakabsat, meron na neto, pero naawa din ako sa mga nagagapas dati kasi ngayon wala na silang pinagkakakitaan. Mas napabilis nga yung pag-aani ng palay ngayon kakabsat, yun nga lang, wala na pinagkakakitaan yung mga ibang magsasaka. Tulad nung mga iba na pinagkakakitaan lang nila yung paggagapas, pagtatanim ng palay. Kasi ngayon kakabsat, yung pagtatanim ng palay, meron na ding makina Syempre, mas mabilis na naman yun. Kami noon, kapag nagtatanim kami, inaabot talaga kami ng 2 araw minsan, 1 araw, maghapon yun kakabsat na nagtatanim. Ang sakit sa bewang. O kung makikita nyo mga kakabsat, may mga nagtatakbuhang mga bata dyan, nanghuhuli sila ng daga kasi nga may mga dagang nakatago dyan, tas mga ibon, andyan sila sa loob. Ang dami din nilang nakukuha kapag tingnan mo, ayun, naghahabol talaga sila ng mga daga. At ayun na nga, tapos na kakabsat, ang galing. For the first time kakabsat, ngayon lang talaga ako magdadrive ng reaper and ang saya pala talaga magdrive din ng reaper. At ito na nga yung nakuha ng batang daga. Tingnan nyo naman, dami din silang nakukuhang daga. Inuulam nila ito kakabsat, pinupulutan. Masarap siya kabsat lalo na pag dry na adobo. Oh, daga doon na. Pati ka nagpang. Pati naman nakita. Oh, ata di kita nagalaala ba oh. Hi, Ethan. Oh. Nagadol rin ni na ni Miss Sinam ito. Superman. Oh, bagkat kapay.